gaya sa aming tios talaga sir. Mahirap ang ganito sir. Kasi delikado din ang nasa laot sir. Pag inano ka ng bagyo, mahirap. Timbang buhay din. 500 ang araw. Dito, pag nagswerte ka, sobrang 500 dan. Pero mas mahirap din talaga sir. It's another happy day in Happy Island of Catanduanes mga palaba. Sa videong ito kakaiba naman, hindi naman yung mga magagandang tanawin ang ating pupuntahan, kundi nakikisalamuha rin tayo sa mga lokal upang malaman ang kanilang buhay at kwento ng mga taong nakatira sa mga lugar na ating binibisita. Sa pag-ikot ko mga padaba dito sa Barangay Byong sa bayan ng Higmoto, nakilala ko si Aling Normita. Naabutan ko siyang naglalagay ng pain sa kanyang kitang, isang uri ng bingwit na ginagamit sa pangingisda. At sa mga ganitong simpleng tagpo, mas lalo nating nauunawaan na ang tunay na ganda ng paglalakbay ay hindi lamang nasusukat sa mga tanawin at pasyalan na ating nakikita. Dahil sa bawat lugar na ating pinupuntahan, may mga taong may kanya-kanyang kwento, pamumuhay, tradisyon at pangarap na karapat-dapat din nating kilalanin at pakinggan. Ano pangalan nyo na? Normita Melendres. Ilang taon po kamo? 50. So yun po yung kabuhayan ninyo ever since purong taga-Higmoto kamo? At taga-Byong? Yung lula ko po taga dito. Mama ko taga San Andres. Taga sa San Andres, Bislig o mga prakitang mga taga-Bislig. Gusto na yan. Para sa buong magdamag. Wow. Ilang taon na po kamo gaano? 20 years? Di, sobra. Nag-umpisa kami 18 ako sa 21. Siya. Yun na po ang hanap buhay namin. Ever since. Hanggang sa nagdakula po yung mga akit. Kasi Yun ang naging kabuhayan. Pila po ang akin ninyo? 5. 5. Nakapagpatapos na kamo? Ng aki? Sinda, hanggang grade 10 lang yun siya. High school. High school. Mga pag ganito, anong klaseng isda pwedeng mahuli dyan? Sari-sari po yun siya. May bukawon, may talakitok. Yung mga panglawot talaga yan. Oo, pandaga talaga siya. Pilang aldawaan, bigahapon sa inyo overnight lang? Oo, tapos pag mataon, mga alas 2, tapos tibaw, mga alas 5 ng madaling araw. Tapos pag masalaysay sir na lang yan, maghapon. Dito yan sa sa kadagatan dito? Oo, dyan lang siya. Maugma mo ng paging para sila? Oo, sir. Anong pinakamaugma? Ito sir. Na parte? Pag-igo ng dali, syempre. Oo, jackpot sir. Hindi mo na si Zero? Hindi man sir, kahit pa paano meron din. Gurano man ang pinakamahal na sila mo na nadadali nyo? Gurano ng kilo? 200 sir, hanggang 200 lang. Hanggang 200 lang permi sa inyo para sila tapos? Kaning gasing po sa muya sir. So kasimber? Oo, sila na nung bala magtutulog ng kilo. Basta 200 lang ang kuha sa akin. Malinas man ang buhay ng paging para sila? Mahirap din sir. Kaya sa mga kabataan, mag-adal ng maigi. Ganito kasi pag ganito sir, mahirap ang buhay. Kaya dapat ang mga kabataan ngayon mag-adal ng maigi para bandang huli maging maganda ang kilang mga pagbuhay nila. Gaya sa aming tios talaga sir. Mahirap ang ganito sir kasi delikado din ang nasa laot sir pag inano ka ng bagyo, mahirap. Timbang buhay din. Kaya mas maigi talaga mayroon silang hanap buhay na yung sir, yung stay sa hubas baga. Mas maganda yun kaysa ganitong Oo, sa pagdagat kasi biglaan ang pera talaga sir. Pag may surti ka, mas talo din ang sasabing contraction. Kasi sa contraction, 500 ang araw. Dito, pag nagswerte ka, sobrang 500 dan. Pero mas mahirap din talaga sir. So yun mga padaba, this is one way of us on why we are traveling. In order for us to meet people, the locals especially, hindi lang yung mga wonders and food ang kailangan natin tikman. We also need to approach people like ate.
na ito nakita natin sila along the way, gumagawa ng kanilang ganito para maintindihan natin. So this is the essence of traveling around Catanduanes para mas makilala pa natin ang tunay na mga locals ng mga Katanduanon. Salamat sa iyong time, ma'am. Salamat po at sana pumaldo kayo. At thank you so much. This is your Happy Islander, your travel companion in Bicolandia and beyond. Ay, tayo naman. Thank you. Kaya sa bawat paglalakbay ng Happy Islander TV, hindi lamang tayo naghahanap ng magandang tanawin. Nakikilala rin natin ang mga taong nagbibigay buhay sa lugar na ating binibisita. Dahil sa huli, ang pinakamagandang alaala ng isang paglalakbay ay hindi lamang ang mga lugar na ating napuntahan, kundi pati na rin ang mga taong nakilala at mga kwentong naiuwi natin sa ating mga puso. Para sa mga ganitong videos, i-follow lamang ang Happy Islander TV, your travel companion in Bicolandia and beyond. On my happy island world, don't move too fast. Every wave upon this memory sure